EGB, dapat may manginutan para sa karahayan kang kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Ladies and gentlemen, let's get ready to rumble! Diyos marhay na pagkaaga sa satuy agabos mga tugang. Ang taong walang syaga. Welcome po sa programang Tingog kan Banwaan. Matukar kita ni manlain-lain na issue sa palibot. Sa ngaran ni Serpio Fernandez, ako po ang sa indong paramientras na mga kaibanan ngunyan na pagkaaga. Ako po si Renz Luna. Diyos marhay na aga Ligaspe, Diyos marhay na aga Daraga. Diyos marhay na aga Premier Distrito Canalbay. Diyos marhay na pagkaaga Tercer Distrito Canalbay. Siyempre sa pagpapadagos ka sa tuyang buhay-buhay nguyan na pagkaaga kay Bacoan Mega Force Patrol halid dyan sa luwas. Sa Premier Distrito, si Kuya Jomar Bien. Tercer Distrito, si Kuya Jimmy Nasalita. Asa ko yung mga kapartner digdi sa Segundo Distrito, Luwens Barcena, asin Ange Galero. Kaya ba syempre si Kuya Alar Mario. Sagod kita ang alas 10:30 nin pagkaudto. Magtukar, maguristoryahan, magpakurokonsuelo. Ngunya na pagkaaga, tabi Lunes, petsa 31, kan bulan nin Mayo, huring aldaw kan Mayo. Kaul kitang mga nakalinyadang mga kauron ko niya na pagkaaga dakol ng mga pangyayari sa kapalibutan magpuon pa kasuhapon. Ngunyan yaon dyan sa Kampo General Simenola si Police General Guillermo Eliazar. Kan PNP, nagbisita ngunyan na pagkaaga. Asing kasuhapon yan, nagbisita man dyan sa Patura Kandaraga PNP. Binisita ka boss sa mga opisyales. Yaon yan ngunyan sa Kampo General Simenola. Tanganing tukaron man sa mga bagay-bagay. Hindi sa Police Regional Office number 5. Diyos maray na pagkaaga dyan tabi sa Barangay Orosite Legazpi City. Makusugon da tabi ang DCGB dyan. Maray na aga man dyan sa Barangay Baybay Legazpi City. Sa Albay District, maray na aga man tabi. Ansa ko pong numero 0966 0966-1931-118. Sa Globe po yan, 0966-1931-118. Sa Smart Command Tabi, 0949-4334-061. Sa Smart Command Tabi, 0949-4334-061. Batiuntang manakantabay sa 26 milyones na nakantabing unyan sa satuyang DCGB News online Facebook page. Sabi ni Madam Nateng Broquesa, good day, Tabi Serpio. Si Sir Renz tabi ini, wala po Serpio. Ako po muna sa indong mga kakaibanan. Ngunya na pagkaaga. Good morning, mampalan dyan sa Barangay Sagpon, Daragalbay. Sa Emiliano Family Tabi, dyan sa Sagpon, Daragalbay, maray na aga. Magin man dyan sa Barangay Maroy, Daragalbay, kay Kapitan Robinson Lubiano, maray na aga tabi. Kay Mayor Vic Perete, maray na aga tabi, Mayor. Dyan sa Santo Domingo, maray na aga man tabi sa Saindoga po. Ecstasy.
Kakulso naghapot sa tuya kasubagong aga, paglibot-libot ta dyan sa luwas. Tamala baga, nagkamati kita ng matinding init kan panahon ha. Nagtalikod na si Man, nagrabing init kan panahon. Yun niya naman, nagparauran-uran na naman pagkadabanggi. Sabi ba kan pag-asa kan enot, igwa kitang pinagbabantayan na bagyo. Ha? Si Bagyong Dante. Angon yan, testimon ta daw na makontak so pag-asa, tanganing maaraman niya to so tracking kaining bagyo. Ha? Tanganing maaraman niya to kung sain pasain man ang ganining bagyong ining. Dahil lang tapos sa puton taman sa pag-asa, kung opisyalmente na talagang naglaog na kita sa tag-uran. Ta medyo mauran-uran na bagang panahon tabi Kuya Bonjing. Bata pa lang sa radyo technical ang nag-iisa. Bonjing tanay. Kuya Bon. Kaya ba ang duwang IT ang malalaoman? Richard Astor, CG Adin Laad, Dan Barangay Pandan. Kaya ba siyempre dyan sa News Department, si Papa Mar de la Cruz. Ano man yan Kuya Bonjeng? Nata nakasabit ang pangaran ko dyan. Ecstasy. Sige daw, baloon tatabi mga tugang na i-contact sa pag-asa. Extano. So mga nasa luwas tabi, grabe na naman. So naidagdag na kaso ng COVID tabi sa luwas ha. Mag-ingat-ingat po sa mga social gatherings ha. Happy Fiesta pa lang dyan sa Barangay Dapdap. Viva Santo Cristo tabi. Kay Kapitan EVP Glenn J. Barcelon tabi, Marinaga. Sisi tabi nasa linya tabi. Ha? Sisay? Dahil ko masabutan. Saka subago ta, dakol so naghahapot tabi ah. Kaya hindi umuhay na tabi Sir Renzo Bagyo. Si Sir Rainier Mago. Okay. Si Sir na Rainier Mago pala. Okay mga tugang, mga kaibanda ko niya na pag-aagaan, pag-asa, DOST Legaspe. Kaya po si Sir na Rainier Mago, tanganig aramon niya to. Ang bagiging sistema ka sa to yung panahon. Nangunyan niya ni nagkaparauran-uran na tabi. Sir, Marinaga po, live po kita sa DCGB sa programang Tingog kan Banwaan. Renz Luna po ini kan DCGB. Okay, maray na pagkagarin po sa inyo at sa gabos na nagdadangog. Kasi nagdadalan kan programa kan Radyo DCGB. Para sa update ka magtakan niya po nating panahon yun. Yun aldaw kan Lunes, May 31, 2021. So, nung nakaaging aldaw nga po, nakaaging simana, yung ating may na-monitor tayong low pressure area na nasa luwas ng ating Philippine Area of Responsibility duman sa may Sirangan kan Mindanao. At kasunod nga po Domingo ng maagahon, alauna ng maagahon, naglaog na nga po ito sa laog ng PER as a tropical depression. O kaya binigyan natin siya ng pangalang Tropical Depression Dante. At kanina po, kasabago pong alas 3 ng maagahon, Lunes ng maagahon, ang sentro ng Tropical Storm Dante kasi nag-intensify siya from Tropical Depression, Tropical Storm na po siya, ay nasa 650 km east of Davao City, Davao del Sur, sa coordinates ng 7.6 north, 131.7 degrees east. Taglay po nito ang Kasugkanduro sa abot ng 65 km per hour, karami sa sentro kan Bagyo at may pagbugso naman na 80 km per hour. Kadagos na ining mahiro pa north-northwest at sa rikas naman na 15 km per hour. So sa ngunyan, since harayo pa man po sa tuya sa area ng Bicol region ng Bagyong Dante, kung kaya day pa man po ito direktang epekto ngunyanal daw sa Kabikulan. Kung kaya ngunyanal daw, ang lauman pa rin po natin sa Bicol region, maging pa rin po ang kumugtakan kan panahon, maging mainit pa rin po ang piglalauman natin temperatura. So maalinsangan pa rin po ang ating mamamatian na kondisyon ng panahon natin ngunyanal daw. Ang ating kondisyon ng kalangitan, bahagya maulap hanggang maulap na kondisyon ng kalangitan. Maliban na lamang po yan sa mga tsansa pa rin naman po ng mga pulo-pulo o yung mga isolated na mga pag-uran asin pagkikilat, pagtaguldol. Epekto nga po yan sa tuya naman at inapod naman natin ng mga localized thunderstorm. So mga nabibilo po yan, lalong-lalo na pagsapit ng dakong hapon o banggi. At maging maluyas sundo sa moderato ang ating duro, sali sa Sorsirangan, ang lalauman sa Kabikulan, at may banayad sundo sa moderatong ukol ng kadagatan. So sa ngunyan daw, dahil pa po kitang gale warning na nakababala sa kadagatan kan Bicol region. At ibig sabihin po niyan, safe pa naman po maglawod gabos na lunod ang pandagat sa kadagatan kan Bicol. At nilalauman nga po natin ang magiging temperatura natin ngunyan daw
dahil sa maging magayon at mainit pa rin po ang temperatura, aabot nga po yan ng 25, sundo 34 antas ng Celsius. Ang saldang ay nagsirang kasabagong alas 5:17 ng pagkaaga, asin masunod naman at yan alas 6:08 ng pagkahapon. At patungkol nga po sa ating bagyo na si Tropical Storm Dante, ang bagyong Dante nga po sa ngunyan, nasa dagat pa siya, 650 km east of Davao City, kung kaya day pang direktang epekto sa landmass. At sa ngunyan, day pa rin po kita nakataas na babala na tropical cyclone na wind signal sa anumang bahagi ng Pilipinas. At basis po sa ating forecast track from the next 12 hours up to 120 hours, so meaning 5 days, 120-hour forecast is nasa dagat po maagi yung sentro o gitna ng bagyo. So kung ganun, mamimaintain yung ating paghiro nito, yung kanyang tracking na sa kadagatan. So yung landfall scenario natin, hababa. Kumbaga magilid lang sa east of Philippines, east of Bicol, east of Visayas, and east of Luzon area. At pinakang marami po yan sa tuya sa araw po ng sa aga ng Martes ng Banggi, sagot sa Miyerkules ng araw. So doon po yan mas malapit sa area ng Bicol region sa magahon ng Wednesday. So since narayo man po yung distance, kung di magbabago yan, yung mga forecast track po kasi natin by the next 48 hours, yan po ay June 2 ng magahon. So ibig sabihin Wednesday, nasa 225 kilometer east of Catarman, Northern Samar. So yung Catarman po kasi nasa ibaba lang po yan ng Bicol. And then by the next 60 hours kasi, yung bandang hapon ng June 2 ng Wednesday, nasa 185 kilometer east of Verac, Catanduanes. So meaning in between ng 2 a.m. hanggang 2 p.m. ng Wednesday, yan po yan yung time na nandito sa east of Albay or east of Sorsogon during that time. At pagka di po yan nagbago, nasa around 250 kilometers east of Albay, so maaaring hindi na po magkaroon ng signal sa area ng Albay or Sorsogon at maging sa Catanduanes. Pero kung ang bagyo ay bahagyang lalapit, mag-westward at magkakaroon ng significant change sa distance, possible mag-signal number 1 base sa kanyang lokasyon na nasa dagat. Pero for the meantime, base sa datos ngayon, yung sinabi ko, kung sakali lang po yun ay magkaroon ng pagbabago. Pero base sa datos natin ngayon, at kung ma-maintain naman ito na sa kadagatan ng daan ng bagyo, so hababa pa rin ang chance na magtaas pa ng mga tropical cyclone wind signal sa anumang bahagi ng ating bansa. At ganoon pa man, since nasa dagat nga po yung bagyo, is mamamatayan pa rin naman po natin sa Wednesday at simula sa Tuesday ng Banggi, sa aga ng Banggi, pagkod Wednesday ng daytime, which is the time na malapit yung bagyo sa east of Bicol region. So mamamatayan pa rin po natin sa Bicol region yung mga maluyas sundo sa moderato hanggang sa paminsan-minsan ay may nakusog na mga paguran. Yan po ang magiging impact lang po sa tuya nitong bagyo na si Bagyong Dante. So yan po ang update ng panahon, halidigi sa Pag-asa, Southern Luzon, Legazpi City, Reniel Magunagula. Sir Reniel Tabi, maray na aga po girara yan may apot lang po kita, no? Ini pong ining bagyo, so pinagalao man niya to na makamati man lang kita kipag-uran kung kaso day magbago so direksyon, uran lang po ang papamati kay di sa tuya sa maabot na Martes na Banggi or Miyerkules. Opo. Poon Martes ng Banggi hanggang sa daytime ng Wednesday, yung pinakang mga significant ang rainfall. Mga light to moderate at times heavy rain. Opo. Ano po, Tabi, Sir Reniel, ang nagtitrigger digdi sa bagyo, kung mantinido siya sa dagat, sana po siya. Dahil siya nag-iiro sa dagat, na pataas siya, sa dagat lang talagang pignatrack niya. Okay. Ano po? Yan kasi yung ating mga, natin, may mga high pressure mong kigaan dyan sa may, natin, dito sa may bandang mainland China. Opo. At yung may mga possible load dito sa may southern part ng southern coast of Japan, sa may Taiwan area. Kaya yung ating bagyo ay magre-record yan pagdating dito sa may banda ng east of Basco, Batanes. Opo. That time na ma-record siya. At base rin sa ating mga climatological tracks ng bagyo, pagka ganitong buwan ka na Mayo, Hunyo, kadalasan ang frequency ng bagyo is most likely is nagre-record. Yung mas maraming nag-agi ng bagyo na pa-record talaga
pagsapit dito sa mga lugar na ito pag buwan ka na Mayo at Hunyo. Gari, ini po palang tabi, Sir Sugary, season na kung saan pag in kaso man may bagyo man na mabilog, nag-recurve talaga siya naturally. Mas marami yung pagka ganitong bulan ng end of May and month of June, mas madakol yung nabibilog na bagyo na na-record. Meron din namang mga nagko-cross o tumatama, nagla-landfall sa landmass. Opo. Pero mas mababa yung frequency. O kung baga yung bilang within the climatological data, historical data, mas less yung dami ng nagko-cross kumpara sa nagre-record. Opo. Sir Reniel, maiba naman po kita. Ang ngunyan po, nagpupuon naman, so ini nga ni pagbilog ng mga bagyo sa Pacific Ocean. Formal, po ini? Ini na po ba ang sign na kita gari ma-shift na kita to rainy season? Okay. Sa ngunyan talaga, nasa na tayo. Pasiring na tayo, nasa transition period po tayo. Pasiring tayo sa habagat. At pagdating ng habagat, yun yung time naman na magtatagulan talaga. So, actually, last, nitong nakaaging simana, yung ating transition period is nag-start na. Kumbaga, yung ating kasing trade winds, yung from easterly, from Pacific Ocean na wind, unti-unti nagsiship tayo, sa southeasterly ngunyan, and then ma-south, and then ma-southwest. So, itong bagyong Dante, isa itong sa malaking factor para makatulong o sa pagbago na magiging trend ng trade winds natin by after nitong bagyo sa southwest yan. So may mapapalakas niya yung ating southwest monsoon o yung habagat unti-unti. At pag ganon, ibig sabihin patunungan na po tayo sa panahon ng tagulan. Pagka na-shift na tayo from easterly to southwesterly wind flow or southwest monsoon, yung ating trade winds, yun na yung mga magiging prevailing wind natin, lagi nang magiging southwest yung panggagalingan ng ating hangin. At pag ganon, ma-establish natin yung mga dito sa station natin sa Pilipinas, makapag-record tayo ng mga significant rainfall, and that time, possible na magkaroon tayo ng pagsisimula mula ng ating tag-ulan naman ngayong darating na buwan ng Hunyo. So, yan po yung ating nakikita. Sir Reniel, ito pong transition period na na-mention nyo po kanina, may kinalaman po ba itong transition period sa matinding init na namamatian ta po ngunyan na presenteng mga oras po ta? Kanakaagi ba mga aldaw, talagang mga tao, maski mangyani ako mismo, nakamati ako kay sobrang init, lalong-lalo na pagkada ito nga ning heat index po bagatabi Sir Reniel. Alang kauso na mamatian tang heat index. Ano po yun? May connection po ini duman sa transition na tataram po niya to? Wala naman kasi talagang pag ganitong bulan ng end of May up to approaching sa month of June, yan talaga magiging trade winds natin from easterly to southwesterly. So mag-change po talaga yung trade winds natin. And then yung labing init na naputol si Sir Reniel Mago kan pag-asa DOST. Init kay mga tugang, so kuan niya to na kwanta itong nabatin ta itong apot. Matindi baga so init na namamatian ta Pigapot lang kung may connection man ining transition duman sa namamatian niya tong init, digdi sa palibot. Tamas nga digdi mismo nga isabot, talagang mainit na ayaw na gidaray. Okay. Sir Reniel, hello po. Awra pa. Kaya ito, sigurado talang kung may connection man in transition, duman sa init, kasaro na matian digdi sa to, 46 degrees Celsius, heat index. Ano ibig sabihin king heat index? Iyon na ito, so na mamatian na init, kalawas kang tawo. Iyugun mo, ang 46 degrees Celsius, 46 degrees Celsius. So sa Cavite man, 51 degrees Celsius. Heat index po yan, matindi. Hindi ka man nanggad kayan baga ngures habang nagbabalad-balad sa aldaw. Sir Reniel, ano po tayo? Naputol? Naputol po, Sir Reniel. Go ahead po, Sir Reniel, manungkot po duman sa pigkataram pong winds. Okay. So yung labing init po na namatian natin dito sa ating bansa, sa Pilipinas, ay due to easterlies or yung ating duros po halos sa dagat Pasipiko. So normally po talaga yung easterlies na experience po natin yan sa ating bansa pagsapit po ng March up to May.
So yan po yung prevailing wind natin. At kaya nagkukos yun ng mainit na temperatura dahil yung ating hangin nagmumula sa dagat Pasipiko, sa Pacific Ocean, which is warmer nga po yung ating air dyan. And then yung pag-shift yung papunta sa transition period is normally talaga nagsiship po yan. Opo. Kasi may apat na may apat na season sa Northern Hemisphere at papunta naman tayo dun sa Southwest Monsoon. At ang Southwest Monsoon naman is meaning from Southwest yung panggagalingang punong hangin. Kaya ngayong June hanggang October, Southwest ang magiging prevailing season natin at magiging prevailing wind direction. At dito sa atin sa Pilipinas, pag during that time na Southwest Monsoon o habagat, yung tinatawag nating habagat, mas madalas po ay ang mga pag-ulan, lalong-lalo na sa western part ng Pilipinas. So, yan po yung mula dun sa may Palawan, Mindoro, and Western Luzon, Western Visayas, Western Mindanao, mas mauransinda kumpara sa nasa eastern part. So, yun po yun. Okay. Sir Reniel, salamat po sa oras and mabuhay po kayo dyan sa Pag-asa, Legazpi. Okay po, walang anuman, makinapagkala. Okay. So yun tayo mga tugang, si Sir na Reniel Magokan, Pag-asa, DOST Legazpi. In-explicar sa satuya, ining matinding init na namamatayan niya to. So ibig sabihin, so init tabing namamatayan niya to, ini manungod duman sa paros na hali sa Pacific Ocean, di dara padigdi sa kadagaan. Kaya kita na kamatik sobrang init tabi Pero bago ang gabos, report muna tayo. Hali dyan sa luwas, kaiba si Kuya Jimmy nasalita hali dyan sa 3rd District. Kuya Jim, good morning. Please come in. Hello, Renz. Maray na aga sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya tong bareta, labi-labi man. Taugmahan ni ABC Federation President Cap Adrian Salceda kan Pulangi sa pagkapanggana kan nasabing munisipyo bilang outstanding sa programa kan provincial government na cleanliness and beautification sa mga barangay, mga munisipios kung saan awarding sinagibo ka nakaging biyernes sa Albay Farmers Bounty Village sa barangay Kabangan, Kamalig. Susugkay Cap Adrian Salceda, isusustinir ninda sa 44 barangays nasabing programa kung saan po sa suportado ini kan ABC Federation President plus igwainin mga ayuda kung sa pintura gardintol sa Silibaba ni pinagtao kay ni kan mga nagtalikod na tao. Asin itong edible landscaping kasarapay na ini sa pinag-susuportaran mantang sa masunod na taon mas papakusugon pa na ini sa mga barangay sakop ka nasabing munisipyo. Mientras tanto niya na pagkaldaw pagkatapos kan regular na sesyon, sinabi man ni Kagawad John Villar na mag-iibahan naman na sila ni Cap Adrian Salceda sa paglilibot sa mga barangay, partikan pagriparo, kung saan sa dugo na kan nasabing pamayo, kan liga kan mga kapitan, digdi sa Pulangi, ang pagiging mahigos ang kamautan, makatabang asin makapagriparo sa iyang mga nasasakupan na mga barangays. Yeah, Roger. Yan ang sa ito yung mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCG Video. Salamat tabi Kuya Jimmy sa report. Hali dyan sa luwas. Yan, so Pulangi tabi, overall champion sa ginibong Albay Clean and Green program kan gobyerno provinsyal. So iba pa mga istorya, pagkatapos sa lagkapira mga pagiramdom. Ay oras pala nyo na, alas 9:35 na, nin pagkaaga. An oras hatod sa Indokang. Joy! Iwas germs, iwas sakit. Alaksan FR, ibuprofen, and paracetamol. Alaksan FR, isang Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. It's time to chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Rexidol Forte,
Lakas banat sa apat. Nestogrow. Para sa kompletong nutrisyon, choose Nestogrow. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Wilkins Pure. Drink pure quality water with Wilkins Pure. Sipulin Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pauline Luna po, sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home First of 8 Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Si Pauline Luna po, para etchepuera ang virus, mag-United Home C-Tab at C-Tab Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for sulfate iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home C-Tab and C-Tab Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sa alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaying na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong Biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa inyo kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Sa buhay ngayon, gets namin na kailangan madiskarte para buhayin ang pamilya. Kaya you should take care of your health. Gets ka na ng Wilkins Pure. Sure na pure quality water na may global purification standards. Dahil deserve mo ang good health, mag-Wilkins Pure. You are worth a Wilkins. A product of the Coca-Cola Company. Drink Wilkins Pure. Pure quality water for 11 pesos SRP. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip.
mag-Farex B Complex daily. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have accolades and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ABM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes Food and Beverage, Bread and Pastry, Cookery and Caregiving. There's no tuition fee increase this year, and avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now, hurry, enroll now, and reserve your slot while available. May bago! Ang biggest ever Bear Brand 2.4 kilogram pack! Biggest to na Bear Brand, biggest to. 120 pesos savings! Sa bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack, up to 120 pesos ang savings versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Biggest sulit doon ay Biggest to na Bear Brand, biggest to. 120 pesos savings! bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack. Biggest savings up to 120 pesos versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Tibay araw-araw! Tibay refers to vitamin C, more iron, and zinc with 3 balanced meals a day. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Mama na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet, Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Siya ang servidor na may puso sa tao, Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman, Adrian, si Adrian Salceda. Yan si Adrian, talaga naman. May maray na pag-gobyerno ang action man. Konkretong patinampo sa hararayong sidyo. Basta Salceda may maray na legasiya. Ang mga barangay, padaba niyang maray. Sa pulang gimawot niyang dubakol ng negosyante. Serbisyong may puso, ang satong kaibuhan. Hatod ni Adrian, Adrian Salceda. Siya ang servidor na may puso sa tao, Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman, Adrian, si Adrian Salceda. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alinmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lolo, Lola, 1 taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo. At inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Enjoy 1050 pack, sagot kinsena swak. Weh, sobra ka Bicol Pakno. Ang sikreto, dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Dikit na tubig bukagon asin pa sa puhon. Sobrang sabon, sobrang sa epekto.
konturo sa sarong grupong hugason swak. Enjoy 10-50 packs at good kinsena swak. Enjoy 10-50 packs sa good kinsena swak. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joint Consensus Pack, only $10.50 SRP. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education. In the face of the pandemic, this school year 2021-2022, DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PAASCO Level 2 RAE-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later. For college and graduate school program, the online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 to 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021. Then, the enrollment for the school year 2021-2022 first semester will be on July 5 till August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success, our word. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon, Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang, 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. As a new mom, I'm excited to learn new things. I know kulang pang experience ko sa pagiging mommy, but I still want to get things right the first time. Kaya I listen to experts. Kaya pagdating sa water, Wilkins Distilled ang choice ko for my family dahil ito ang most recommended water ng doctors. At kung nire-recommend nila, approve sa akin. This is Ann Curtis and my family is worth a Wilkins. Pag ang kababaehan, igwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamat Condy Congressman Fernando Didi Cabredo na kami. Hindi mo niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Pinugatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo.
Ang Bicolano, Oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulog kan payo, kulog kan hawak, asin kalintura. Sa Oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Si Mr. Marlon Mercado, Doctor of Philosophy in Alternative Medicine para sa Best Cafe 8-in-1 Coffee. Ang guyabano, mangustin, malunggay, agaricus mushroom at barley grass ay mga halamang mayaman sa antioxidants, vitamins, minerals at iba pang beneficial substances na siguradong malaking tulong sa kalusugan ng tao. I'm glad na lahat ng ito ay nasa Best Cafe 8-in-1 Coffee. Kaya para sa akin, the best ang kaping ito. Best Cafe 8-in-1 Coffee enriched with stevia, no sugar added. Awarded by the Golden Globe as the best organic herbal coffee for 2019. Available in drugstores and supermarkets. Best Cafe 8-in-1 Complete Coffee Mix. Available at Micro Savers, Pioneer Supermart, Radyo Natin, Blossoms Drug, Virac Lucky Supermart, and Citizens Drug. Convincing. Maray na agaman dyan sa mga taga Kamaligalbay. Baguhan ka po sa pagbate. Priority. Dugangan niya to mga bareta ali dyan sa luwas kay ba si partner Luwens Burse Barcena. Partner Luwens, please come in. Salamat padi. Bagay ka talaga pala sa tingog kambanwaan. Bagay sana. Padago sana. Padago sana, pait sana. You deserve it. You deserve it also. You deserve to be married. Yeah. Matindi ka talaga? Matindi ka talaga. Maray ka pa. Maray ka pa. Maabot kita dyan, gabot. Di ko sure. Alam mga bareta dyan sa luwas tabi, partner. Roger tabi, partner rin sa mga dagdag pang bareta. Anak sa trabaho talaga pala nakukuha ang helang nin COVID-19 digdi sa syudad nin Legazpi. Patunay digdi ang inako man sa DCGB News ni Punong Barangay Ami Bariso kan Barangay Buraguis. Nasa sa iyang barangay, anas ining nagpositibo, naka-isolate na sa ngunyan, magkakaparamilya, asin susarong nagpositibo, hali sa trabaho, iyo ang nakaulakit sa bilog na harong. Kunyan, dura pa man daw nin local transmission na kung saan sa barangay mismo nakuha, kaan nagpapositibo, nakakuha kihelang sa ibang lugar, asin pag-uruli sa harong sa sindang mga pamilya, dumanay ni nag-urulakitan. Taan magayon sa nasusog kaya Bariso, taan mga ini nagpaka-isolate na, asin na siya nangangapudan sa iya mga residentes na ipagpadagos manggirari ang partisipasyon sa pagsunod sa minimum health protocols, arog kan pagsulot din face mask, face shield, asin pag-obserbar ng physical distancing, asin physical hygiene. Pangani na maibitaran anasampitan ng helang, tabatay ni daw na nagpositibo tabi partner Ren. Nakamati ni trangkaso, so talagang regular na sintomas kan COVID, nakamati ki trangkaso, nawaran ki panla sa buda pamarong, asin kan pagpa-test kayo ni, positibo managad sa COVID-19, nadara pa sa pamilya. Pangyari, adi. Oo, kaya digdi sa Legazpi, ini ang trend na talagang angabos na mga barangay na nakakaigwa ng COVID-19 cases, pinaglinaw man ni Kapitan Bariso, lalo na sa iyang barangay, nabako ini mismo sa iyang barangay nagikang kundi sa ibang barangay o kaya sa ibang lugar, asin paghuli, iyon na sana ito so naging kausa kung nagkaigwa ng COVID-19 cases sa Sinda. Pero dahil daw maghaditan na mga kabarangay niya, ay kinaraman sa pangyayaring ini dahil ang taan mga ini naka-isolate na, asin sa hindi pinagbabantayan, sagkod na marahay, tangani ng mabawasan na ang siring na problema na padagos kami na marairak sa nasambitan ang lugar. Pero tabi, partner Luwens so nag-positive sa pamilya? Mga more or less pito ini. Pangyari, adi, pito. Pito sa pamilya? Jesus Maria Joseph. Kaya baga tabi, partner Luwens, importante yun na kita, kung halik kita sa luwas, malawag pa sana kita sa harong, magkaigwa na kita sa diring disinfection. Correct. Sabi man nga ni Kapitana, kung mapipwede daw nga ni, sa mga kada harong, may sarusan ang dudumanan so ali sa trabaho, tapos niya na duman sa pagsangli, tapos mag-disinfect na sa sarong lugar sa arong ninda. Tanganin ang pagkapiling niya sa pamilya, dahil na ini
makakausapanin pagburulakitan ta dipisil na daw talaga na ang gabos na bagay lalo na po nagtatrabaho di nakakakuha nila sa bitan ng helap. Roger. Kaya talaga importante yun na mas maringanin na pagkalaog mo pa sa pagulit mo pa sana, dapat preparado na sukarigusan mo sa luwas. Correct. Oho, tanganing magkarigos ka na. Pero kung may namamatayan ka ng trangkaso o kalintura, mag-isolate ka na sa pamilya mo, magdumang ka sa imong sa diring kwarto o magrayo ka sa mga miyembro kang pamilya. Pre ka dyan tabi, partner. Siya man ang pinagmalambitin ng kapitan, ayun na nga nila nangyayari, dahil ta, syempre, pamilya, dahil man na-obserbaran dyan ang health protocols, pagsalaog ka na arong, dahil man in face mask, dahil man in physical distancing, ta magparamilya baya, o garing ang sa iyang ipinagunambitan, mas maray na magpasiguro, tanganin ang dahil magkadaramay ang pamilya sa piligrong tarakay ng COVID-19. Ngunyan tabi, partner, naka-isolate naman po ining, nagpositibo po sa COVID? Roger, kapos na ini naka-isolate, baka araw ka problema dyan sa bunot na kay puwan tanin maakbot hali sa 911. Roger. Roger, so yan tabi, partner Roger, sa mga dagdag na istorya, hali dito sa Legazpi District area, ako po, si LBB. Salamat, partner Luen, sa mga dagdag na bareta, hali dyan sa luwas. Yan, nahali sa luwas, so sa rumiyembro kang pamilya, paglaog sa harong, nagpositibo ka, boss. What if mag-ibalik or imantinir ang pagsulog ng face mask? Bago ulang kung kita maluwas sa harong, kundi magin man sa mismong laog kan harong. Ang iba kaya baga, ang thinking kan ibang mga tao, natamang kin masulog ki face mask sa laog, na kami man sana magkairibanan. Di man po nga yan sa dahil sa araw kayo na rason, kundi kung kita, hali kita sa luwas, kung hali kita sa luwas tabi, lalo-lalo naman kita nagtrabaho sa luwas, dahil kita ang mga nakakatuparan ng mga persona. Mas importante, tabi, ang kaligtasan. Ang pagsunod sa minimum health protocols. It doesn't mean na pangapunan kang gobyerno na magsunod sa minimum health protocols. Masunod lang kita kayan. Pag maluwas kita, dahil kami nagdadakop. Parte naman tabi ang kan disiplina ta sa satuyan sa diri na maski nga nasa loob kita kan satuyang harong. Imantinir tatabi ang pagsulog ng face mask. Lalong-lalo na kung aramdaman sa diri niya to na ali kita sa luwas. Kaya may maringan ito naka-isolate naman tabi. Dahil ang iba kaya, dahil man kaya sala, dahil man bigyasalaan sa mga nagpa-positive sa COVID. Dahil man talaga maiwasan. Sa ang COVID baga tabi, dahil man talaga nahihiling. Pero kung kita, magkaigawa man kita precautionary measures, kitang mga nagtatrabaho sa luwas. Sabi ni Madam na Maria Aleja Romero, bago mag-alas 10, mag-time check. Basahan naman ng mga comments. Sabi ni Madam na Maria Aleja Romero, good morning Sir Renz, always listening from Sipi, Daragalbay. Okay, maray nagatabi niya sa mga taga-barangay Sipi, Daragalbay. At siyang karoon daw si Mayor Vic. So kaso sa Daraga, tulong alaw ito magkasunod-sunod na 2 digits. Matindi man, 14, 15, 8, siya. Kari nakariparo man ako. Kari naghahabol naman ang Daraga. Kaya at naapodan ta si Mayor Vic. Sabi ni Ma'am na Lourdes Minya, good morning Sir Renz, loyal listener here. Thanks and keep safe always, Ma'am Ludi Minya. Oy, Madam Ludi Minya, maray na auto tabi isa sa imo. Sabi man ni Radyo Manghuan, Radyo Butiki Dan, anong man daw inayaw? Sabi ni 446, good AM Sir Renz, igwa po kinaglalakop na investment ngunyan UMP Trading, 20% dapo kang kwarta nating invest and monthly return. Paano po yun yung sa SEC para maaraman ko ng scam yan? Pwede man po i-check po nindo sa SEC kung legit talaga yun. Ini pong pinagtataram mong organisasyon. Sabi ni 628, para partner Luen, sabi ni Pading Roger Milyare, nawari na yan mapakasal si Luen, amigo, sa makapreparar lamang. Nata, boss, maninong ka? Matindi ka talaga. Sige, lugo, di ka lugo ng gibuong ming ninong. Kiri man so ako mapakasala di, si Luen niya eh. Ecstasy. 1 minuto bago mag-alas 10. Sabi ni 431, pabati tabi ning good morning uya sa Katanduanes sa Barangay Asgad sa Family Subyon. Salamat tabi. Oy, maray na udto tabi diyan sa Gab. Oy, maray na aga tabi diyan sa Gabos sa mga taga Katanduanes. Diyan sa Virac, Katanduanes. Kay Governor Kua, maray na udto tabi sa iyo, maray na aga tabi go Magin man sa mga yaon dyan sa Barangay Gugun, Virac, Katanduanes. Yaon dyan na sa kuyang
Ang sa kuya nga papa. Ang sa kuyang ama, yaon dyan sa Birak, Katanduanes, ha? Ayun na kayo, Bonds. Time check, alas 10. Dahil na, diretso na. Komersyal. Ang iba pa mga istorya, pagkatapos sa nagkapira mga pagirumdo. Magkaburunyo, bikol. Magkasararo, bikol. Magtabang sa kawa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gabos kita maguswag, ikurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte! Lakas ng 5! 5 piso lang SRP! With proper diet and exercise, Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Ang sekreto ng may malakas at masiglang pangangatawan, Philnoni Juice at Philnoni Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis naka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnoni Juice and Philnoni Capsule. 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi, St. J. Pharmacy, Tabaco, Ram Pharmacy, Ultra Drug Albay, Gemet Pharmacy at sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan at solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan! Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? O laban na sa isang alaksan. Aaray pero di bibigay. Isang Alaksan FR. Tapos ang laban. Huwag patalo sa aray. Sa 8 pesos SRP lang, may Alaksan FR ka na. Tapos ang iba't ibang sakit ng katawan. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ako po si Marceli Ignacio, batang Milo champion. Kahit lockdown, sumali pa rin ako sa online taekwondo competition. Kahit foreigner ang mga kalaban at limitado ko sa kwarto ko, tuloy-tuloy ako sa training. Kailangan laging may energy, kaya nagmamilo ako araw-araw. Ang Milo ay may champion energy nutrients, sustansya ng milk at champion sa mga bata para tulungan maging malakas at active ang katawan with 3 balanced meals and exercise. Hindi ako sumuko at nanalo ako ng gold medal. Tuloy ang pagiging champion. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Permit ang pigkakaputanan sa tuyang mga kamot na dain na re-reparo. Maging maingat. Managudigdi asin likayan ang pagkapot sa mga mata. Dungo asin ngimot. Dahil dakol ang pigkakaputan kan sa tuyang mga kamot, posibleng makakaakitaning virus. Pirming rumdumon na kapag kontaminado ang sa tuyang kamot, nalilipat ang virus sa tuyang mga mata. Dungo asin ngimot. Mantang pwedeng makalaog ang virus sa tuyang lawas. Asin posibleng magdarainining helang. Ang COVID-19 prevention na ini, hatod sa Indo, kan Good Found Cement Factory, Palanog, Kamalig, Albay, Mr. Lau Beltran of Legazpi City, asin kan DPWH Regional Office 5. Patuloy pa ring dumarami ang mga natulungang gumaling ng Means Wellness Center. Ako po si Maribel Mebres. Ang problema ko hindi ako makalakad. Mihingal ako lagi. Nagpapa-inject ako 2 years na. Di po ako nakakalakad. Ngayon po, kahit hindi ako nag-i-injection, nakakalakad ako. Kompleto ang tulog, ayos na. Kaya ano pang hinihintay natin? Magpunta na sa pinakamalapit na NINS Wellness Center para sa inyong cleansing. Dahil ang malakas na immune system ay kayang labanan ang lahat ng sakit gamit ang mga product ng NINS Wellness Center. Ang aming main branch ay nasa Barangay 24, Rizal Street, Legazpi City. Sa Naga City ay nasa Barlini Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Sorsogon City naman, ang aming branch ay nasa Peralta Street, Barangay Polvorista,
sa Sorsogon City. Sa Tabaco City, kami po ay lumipat na sa Tomas Cabilis Street, San Juan, Tabaco City, harapan lang po ng Chinese Volunteer Fire Station. At ang NINS Wellness Center, Iriga City, ay nasa Mons P, Lanusa Street, San Francisco, Iriga City. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 10:06. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Interesado ang US-based company Novavax Incorporation na magbugtak nin manufacturing plant sa Pilipinas tanganing makagibon nin bakuna kontra sa COVID-19. Inian payag ni Philippine Ambassador to the United States Jose Manuel Romualdez sa pagsasabi na ang nasabing kumpanya may kasunduan sa Serum Institute of India alagad mas gusto kaini na magbugtak nin planta sa Pilipinas. Sa iyang sinabi na ang planta planong ibugtak sa Clark Air Base sa Pampanga. Plano man kan American company Astrosus Therapeutics na magbugtak nin manufacturing plant sa nasyon para sa Asian market. Yan ang pangalas 10 na bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Joy 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Unilab, malasakit ang kailangan para COVID-19 mapigilan. Nestogrow, para sa kompletong nutrition. Choose Nestogrow. Rexidol Forte, lakas banat sa apat. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Downy, may bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na 3 electric fan, bro. Init! Ay, sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Cut College, in more than 30 years of existence, serving the community to build your dreams to a brighter future. School for the masses, innovating knowledge for flexible blended learning. Cut College offers kindergarten and elementary, junior and senior high school, granted with ESC scholarship, and senior high school under the voucher program. Senior high school with the following academic tracks: general academic strand, science, technology, engineering and mathematics, accountancy, business and management, and humanities and social sciences. Technical vocational livelihood tracks with a specialization in EPAS NC2, CSS NC2, computer programming NC2, and automotive servicing NC2, located at the back of Albay Astrodome, Balintawak Street, Old Albay District, Legazpi City. Enrollment link for registration is posted in the official Cut College Facebook page, or you can call us at 742-2500 with a cell phone number 0920-870-5327. We also have branches located at Washington Street, Binatagan, Ligao City, and Ubaliw, Pulangi, Albay. Sa pulugan payo asin kalintura, anbay Jesse, maas
Saan ang tibay? Igwa pang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang Biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Namipidan sa albay, inadaba kanbanwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Sanggunian, ako'y pagtibayin. Sunang dugong Pinoy, pagtibayin ang dugo natin. Sanggunian, sa pagod putla o hila, kayang-kaya. Take Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Bida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Maugmama na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet, Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Mag New Downy kontra amoy pawis. Delikado at fresh ang damit dahil may 24 hours kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data. New Downy kontra amoy pawis. May 24-hour kontra amoy pawis protection. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in-love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na sa McDo ng Everyday McSavers via dine-in, McDelivery, drive-thru o take-out. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa,
Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Convincing. Yun o! May signal na naman! Araw mo niya itong mga bareta ali dyan sa luwas. Kaya ba si Partner Ange Galero? Partner Ange, please come in. Yes, maray na aga, Renz, maray na aga sa mga parantabay. Sa mga dagdag man niya itong bareta, padagos mo niya na pinagpapakusog kan gobyerno provincial kan Albay ang sa indang man lain-lain na proyektong pang-infrastruktura. Including nasangunya lang ko padagos na pagkondusir ni na Slope Protection Project kan na Provincial Engineering Office Katawang ang DPWH sa opisina ni Gobernador Al Francis Bichara sa mga sur na barangay kan nasunod kan Legazpi pasisiring na sa banwaan kan nito. Sa pahayag ni Gobernador Al Francis Bichara sa iyang sinabi na importanteng marahay ang slope protection na project nindang dyan sa halawi kasi mahiwas sa tinampo sa may kabubuldan kan sunod kan Legazpi pasisiring sa banwaan kan manito tangan ina mapreventaran man ang kung ano pa man na aksidente o distroso in kaso na magkaiguanin bagyo o kalamidad na mag-abot man di sa tuyang kapadabotan sa mga maabot na panahon. Sinabi ni Bichara na sa ngunyan ini ang prioridad man inda sa mga infrastructure projects ka na gobyerno probinsal lalo pang araman ka na sa iyang opisina na probinsya kan Albay iyon pirming bigtatamaan kan mga bagyo. Sinabi pa ni Bichara na bako sa naman ini para sa disaster risk reduction management kan probinsya kan Albay kundi pinaglalauman man na oras na matapos na ang mga patinampo dyan asin man ang slope protection projects ini magiging na access roads man kan mga yaon nasa harayong parte kan banwaan kan manito asin na kan syudad kan Legazpi na tulos-tulos na makapag-access kan tinampo masisiring man di sa sentro kan syudad kan Legazpi. Sa ngunyan na pinagtututukan ninda ini asin pinaglalauman na tulos-tulos na matapos ngunyan na taon tangali na mapakinabangan na nanggad kan mga Legazpeños sin residentes man kan banwaan nin manito. Roger! Yan tabi rin sa mga istorya paligdi sa Kapitolyo Provincial, Ange Galero, DCGB. Salamat Partner Ange sa mga dugang niya itong mga impormasyon hali dyan sa luwas. Yan, may natatanda na kita mga pirang minuto na sana bago naman mag-alas 10:30. Bago ang gabos, nakaschedule kita na mag-interview yung una pansamantala. Or madali lang, madali lang na interview. Tayo ini bagatabi dyan sa Banwaan Candaraga. So kaso halos gari nariparo niya to, gari nagsasabay-sabay naman sa Legazpi. Perming 2 digits, kaso hapon niya gar kundi ako nasala, 9 so nagdagdag. Abo nang tanong niyan si Mayor Vic, kung ano man ang implikasyon kay nila lalo naman, anong rason na, kung natabig lang gari naglangkaw so kaso, kan COVID digdi sa Banwaan Candaraga. Hello Mayor, maray na aga po, live po kita sa programang Tingog kan Banwaan, ako po si Renz Luna po. Maray na aga Renz. Okay. Mayor Tabi, maagal lang po kita ki-update manong niya di sa COVID-19 cases sa Banwaan Candaraga. Recently, gari nagkaigwa po kita napansin niya to, gari naglangkaw so kaso ta. Pirang aldaw o may nagkakapiranganing aldaw na nagdadagdag sa kaso niya to. 15, 14, 9, 8, arog po kayo. Ano po Mayor sa iling po nindo? Ano po ang rason kung nata arog po kayo ni biglang naglangkaw po so kaso kan COVID niya to? Arog kayo ni Renz, dakol na factors kung nata nagdakol. Inot ang Legazpi baga ang proximity ta sa Legazpi kataning lang kami. Ngunyan siyempre ang nagtatrabaho ang mga taga-digdi nagtatrabaho sa Legazpi. Arog kan diyan sa Sunwest. Mga regional center, mga pribadong mga halos puro value lang po digdi Opo. Ngunyan, siyempre, talagang expected niya na malangkaw talaga so kaso. So, gari nagkakiwa palang tabi Mayor ning epekto man. So, paglangkaw kang kaso sa Legazpi, gari nagsasabay talaga, naturally, so daragata. So, man nagtatrabaho sa Legazpi, mga taga-daraga so iba?
Opo, Renz. Mayor Tabi, manugod digdi man sa paglangkawt kang kaso, kamusta man po ang satuyang mga isolation facility? So Ligaspi po, nagdugang na sinda ki isolation facility. Kita po digdi sa Daraga, ano po ang plano niya to digdi sa mga isolation facility? Kamusta po sa capacity kan satuyang mga pasilidad po? Halos Renz, namumundo kita puno na so quarantine facility ta, no? Igagamit na ngun yan so infirmary ta duman sa Anislag. Kaya expected ta na pwedeng mapuno na naman. Kaya nga sabi ko, iringat-ingat kita ta, di pisil na rin sa. Opo. Pero pong facility Tabi, Mayor, ang ngunyan na nauko po tapo ngunyan na presente na naglalakol po sa kaso. Pero pong isolation facility? Iko kitang saroong sa pangduwa ta sa infirmary, ano? Opo. Pero may saro pa kitang reserve. At kung magdakol pa, pwede ta pang bugta ka na, no? Piprepararmi lang ngunyan na aldaw kuno sa mga kaipuhan. So preparado naman po palang kita so LGU sa paglangkaw kung kaso man mapano na sa ibang mga isolation facility. Igwa pa man po kita paglalagan kaining mga ma-isolate po Tabi, Mayor. Tama ka rin, no? Pero sabi nga ni, preparado lang kita. Pero yun nga ni, tapirmi ang pakihuron ta rin, no? Mag-ingat-ingat kita ta. Napapagalman ang mga medical frontliners ta. Kamusta Tabi, Mayor, so vaccination rollout po? Recently nag-abot na so third batch kan Sputnik. Igo po digding part so LG1 po niya to dig sa Daraga. Dahil pa kitang abiso. Pero siyempre sabi ta nga ni, medyo disganado kita ta, medyo dahil nga ni sa naglalangkaw. Pababaon pa so share ta kang bakuna. Kaya nakikihurong kita sa DOH sa NPHO na durudagdagan. Ayon sa sa community pantry, ayon sa pangangailangan, ayon man sa dakadaklan na nagkaso tadi dio. Bati ang trend tabaga Tabi, Mayor, dyan sa Daraga, talagang alangkaw man ang kaso niya to, dapat kita tawa naman kita ki prioridad. Igo kitang datos tigdio garo na alanganin man so pigtaw sa toya na bakuna. Roger, sana nga nitawanan pa kita ngunyan Tabi, Mayor, nasa second dose na ki-vaccination po kita dyan sa Daraga, ano po? Sa mga frontliners sa senior citizen, ngunyan ongoing Tabi, Renz, hanggang sa aga. Roger. Yan Tabi, yan man sa Tabi, Mayor, ang apot niya to, dahil ta medyo nga ni naglangkaw, so kaso niya to 14, 15, tapos gari nag 2 digits nga ni sa last week, gari na monitor taman sa paglangkaw. Mensahe niya po, Mayor Tabi, sa gabo sa mga Daragenyos po. Permitang pagiramdam Tabi sa inda, lalo na sa mga Daragenyo, na magsunod permi sa health protocol. Dahil kita pag sa mga gatherings dyan, dahil nanguna kita, iwas-iwas kita, mga piyesta, mga Santa Cruzan, kung pwede. Dito nanguna, yan pag gibuhon. Bako lang dakul na o lakitan, may nadidispido pa. Kaswapo ni ko na naman sa tuyang na gadan, aki umpay ni, Renz. Opo. Kaya, kung suday nagtutubod, lalo na ngunyan dyan sa mga kabubuldan, na nakakatukad ang virus, nakakatukad po yan. Roger. Kaya Tabi, Mayor, sa mga pistan, sa mga pagtiripon, iwasan ang una, gari fiesta dyan sa Santo Cristo. Iwasan tang una. Iwasan tang una pagtiripon. Okay. Salamat Tabi, Mayor, sa oras, and mabuhay po kamo dyan sa Banuan Candaraga. Thank you, Renz. So yan Tabi, mga tugang, si Mayor Vic Perete, maragod kang update man niya to dyan sa Banuan Candaraga sa COVID-19. Baguan ka, boss. Bati ang tanong una sa mga nag-terek sa tuya pagkaaga. Sabi di pa rin Roger na milyari. Amigo, garo ba ko kompletong aldaw kan APEC kung dahil magpalsok power? Wara na naman por didi sa gabawan. Tataman daw man ang kadayan na di. Duro diretso so brown out, Supply kan kuryente Tabi kan APEC, Tabi. Paki-ayos man Tabi. So kan Sabado gari nagkaigwangan iki brown out Tabi. Nagbalik ang restoryan baga duman sa duman sa advisory alas 5 kihapon dapat magbalik na susupply kan kuryente. Pero ang nangyari pagkatapos ki alas 5 kipagkahapon, duro diretso pa ang alas 6, alas 7, alas 8. Putol-putol pa ang supply ng kuryente. At ako makauron Tabi daw kung possibly sa aga Susana Leslie Capos kan APEC kung ano ang rason. Malay mo may rason man gayud ang APEC. Aday taram.
Baka may rason man so ape kung nata sinda kiklearing yung mga linya, baka parte man kan sa indang programa. Pero yung ano ang nangyari, imbis na mapamaray sa serbisyo kan kuryente, napaparaot lugod sa ibang mga konsumidores. Mariray ko ta na nananawag niya to, na nag-iiro man ko ta ang APEC, pero ang problema, so ibang mga residentes tabi sa mga parte digdi sa probinsya kan Albay, nakakamati pa din matinding kakulangan sa supply ng kuryente. Kasaro nga ni, igwa ko na riparo, so sarong barangay dyan sa Daraga, nagreklamo sinda, dahil man dahil sa kakulangan kan supply kan kuryente kan APEC, kundi duman sa issue, sa dahil pagpalit mga tugang kan transformer. Diba mga transformer kaya, gari baga nangyayari, pan nagpuputok, lalong-lalo na kung alangkaw sa voltahe na pinagagamit kan mga residentes. Ibis na palitan, pigtatakodan pa, pigaayos sa sana, gari baga so, imbis na so transformer, palitan na tarot na nga rangkana. Gari ang nangyayari, gari pigaano na sana, gari kung sakwan, pigtatagpi na sana, no? Pero yan tabi, apotong taro kayo Sir na Leslie Capos, posible sa aga. Pwede na kayo Bonjing tabi? Pwede na kayo Bonj? Paano kayo nabutan naman kita kay oras kan pamamaaram? Hindi sa programang Tingog kan Banwaan. Salamat po sa saindong pag-antabay. Sa ngaran ni Sir Pio Fernandez, ako po ang saindong naging tagapagbareta. Nakaibahan ngunya na pagkaaga digdi sa programang Tingog kan Banwaan. Masunod na ang programang Aramon Nyato. Iba si News Manager Mar de la Cruz. Magribanan kita dyan na Bareta alas 12. Goodbye and mabuhay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa.